Okay, bago tayo mag-start, unahin muna nating gawin ay yung handbrake na technique kung paano mag-start sa uphill. Okay, so ngayon naka-handbrake tayo. So bago tayo mag-start, tapakan natin ang clutch. Pag natapakan na natin, first gear natin. Okay, naka-handbrake tayo. Ngayon, dahan-dahan nating apakan yung gas at i-release yung clutch. Pag nararamdaman yung umaangat yung sasakyan natin, pwede nyo nang ibaba yung handbrake. Okay? Yan, manda na tayo. Ganun ang technique sa handbrake. At ito naman ang isang technique para paano tayo mag-start sa uphill. Ninja moves kung tawagin. Okay? Ano ang ninja moves? Ganito. Kunwari, nasa sitwasyon tayo na stop go sa uphill. So dapat marunong tayo na ito. Okay? So ito na po. Kunwari, naka-brake tayo. Kasi nasa uphill tayo, stop go lang eh. Naka-brake tayo. Ngayon, nasa neutral tayo. Ngayon, bago tayo mag-start, kunwari, umandar na yung sasakyan sa harapan natin. Okay, kaso, hindi tayo naka-handbrake, naka-brake lang tayo. So, ang mangyayari, tapakan natin ang clutch, lagay natin sa first gear, at mabilis nating ilipat yung paa natin sa gas pedal galing sa brake. Okay? So, ganito. Angat-angat lang natin ng konti yung clutch natin, konting-konti lang. Pag medyo nararamdaman mo yung parang kumakapit na yung clutch natin, no? Okay? Ganun lang. So, ito. Okay, stop. Release natin ang clutch. Stop. Release natin ang clutch. Okay? Ganun dapat. So, kailangan nating mabilis na ilipat yung paa natin sa gas pedal. Okay, salamat.